Welcome sa zip9.com. In this video ay pag-aaralan natin kung ano ba ibig sabihin ng algebraic expressions. Kung makikita nyo sa inyong screen, meron tayong problem. How many squares are there in figure 4? Maraming solutions tong problem na to, no? Ang pinakamadali siguro is by counting the squares manually, no? So, for example, lagyan natin yung figure number dito. This is figure 1, 2, 3, and 4, no? Tapos ito yung number of squares. So, pwede lang natin bilangin manually, no? Yung figure 1, meron tayong 3 squares. Tapos yung figure 2, meron tayong 5. Ang figure 3, meron tayong 7. And obviously, from the pattern, nagdagdag siya ng dalawa, no? Ay alam natin that the figure 4 ay meron tayong 9. No? So, the next question is, how about figure 5? Well, I think madali siya, no? Kasi, yun nga, nagdadagdag lang siya ng dalawa. So, of course, magdadagdag lang tayo ng 2 doon sa 9, no? Para maging 11 siya. Pero what about figure 100, for example? Ilang squares? Okay? So, mahirap to sagutin, no? By just looking at the pattern dahil, syempre, hindi naman tayo pwedeng mag-count ng or maglagay ng figure 1 to 100. Medyo mahaba siya, no? Tandaan nyo, nag-aaral tayo ng mathematics para mapadali yung pagko-compute, no? So, ang gagawin natin dito is gagawa tayo ng strategy or maghanap tayo ng strategy kung paano kukunin yung number of squares sa figure 100. No? Okay, tingnan natin isa-isa, no? Kung mapapansin niyo dun sa figure 1, meron tayong naka-permanent na square dito, no? Tapos may nadadagdag lang siya na. Dito sa figure 1, meron tayong dalawang nadagdag. Tapos sa figure 2, meron tayong 4, no? Kasi tagdadalawa siya, no? So ang unang titingnan natin dito sa isang strategy is constant yun nandito, no? So, pwede nating tignan na constant yan. So, meron tayong isa palagi sa bawat figure, no? Tapos, dun sa pangalawa, pangatlo, at pang-apat na figures, meron tayong nadadagdag na pares nitong dun sa figure 1, tigi-isang square. Tapos, dun sa figure 2, tagdadalawang square, dalawang pairs ng 2 squares. Tapos, dun sa pangatlo is dalawang pairs ng 3 squares. So, this is another way. Meron tayong constant dun sa una plus dalawang pairs ng 1 square. No? And then dun sa pangalawa, dalawang pairs ng 2 squares. Yung 1 dito, yun yung constant dito, no? And sa pangatlo, we have 1 plus again 2 pairs. Palagi siyang 2 pairs kasi dalawang pares siya, no? Yung isang vertical tsaka yung isang horizontal. We have 3 pairs dito sa figure 3. And of course, sa figure 4, makikita na rin natin yung pattern, no? We have 2 times 4. At sa 5, we have 1 plus 2 times 5. So, kung mapapansin niyo yung figure 1, meron siyang 1 dito. Figure 2, meron siyang 2 dito. Figure 3, meron siyang 3 dito. So, ano sa tingin niyo sa figure 100? No? Itong isa constant ito, no? Yung 1 dito kasi ito yung square na yan. So, therefore, meron tayong 1 plus yung 2 dito constant din kasi ito yung pares dito. So, 2 times 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Of course, ang 100 natin, 2 times 100 din. So, ito yung number of squares, no? So, 2 times 100 plus 1 is 201. So, makikita natin based on the pattern. This is one way, no? This is one way.
hindi natin siya makuha dito. So, kumuha tayo ng pattern. Ang another way is to, iba naman yung i-isolate natin. Pwede nating i-isolate itong yung part na ito, no? Ibahin natin yung kulay. Ibahin natin yung kulay niya. This part, yung nakausli, no? Doon sa vertical. So, kung mapapansin ninyo, yung nakausli sa vertical, itong unahin natin. So, if this is figure 1, 1 plus, mas higit ng isa sa 1, di ba? So, 1 plus 1. And then, this is 2 plus, kung napapansin niyo yung vertical na yon, yung vertical dito is 1 more than the horizontal na nakausli, no? So, this is 2 plus 1. So, kung ito, mas higit siya ng isa or mas malaki siya ng 1. So, this is 2 plus 1. And then 3 plus 3 plus 1. No? Dito 3 plus yung 4 dito is 3 plus 1. 4 plus 4 plus 1. And then 5 plus 5 plus 1. And then this is, pag sa figure 100 na tayo, 100 plus 100 plus 1. No? So, kung mapapansin nyo, pareho silang 201, di ba? So, this is also 201. Now, what about figure n? Ibig sabihin ng figure n, kahit anong figure na siya, gagawa na tayo ng formula kung paano natin kukumputin yung number of squares. No? So, dito sa unang formula natin, we have 1 plus 2. Diba? Constant sila kasi palagi may ganyan. At tapos yung nakikita yung 100 dito, ito yung figure number. So, 1 plus 2 times n. Tapos dito naman ay, this should be black. So, this is 1 plus 2 times n. At ito namang nandito ay n plus 1. So, ibig sabihin, whatever the value of n, yung figure number, figure 1,000, we just have to substitute yung figure number dun sa n. For example, figure 1,000, this is 1 plus 2 times 1,000. Okay, n is 1,000, 1,000 plus 1,000 plus 1. For n is 1 million, 1 plus 2 times 1 million, or 1 million plus 1 million plus 1. So, kung nakikita ninyo, finding the formula for the number of squares, pag nakakuha na tayo ng formula, mas madali na siya i-compute because we just have to substitute the value of the figure number. So, pag figure 100 or figure 200, this is 1 plus 2 times 200 or 200 plus 200 plus 1. Okay? So, ang tawag natin, no, sa expression na ito kung saan ginagamit natin yung mga letters kagaya ng n, no, para makapag-generalize, ang tawag natin dyan ay algebraic expressions. Okay, so yan na muna for now. At least meron kayong idea kung saan siya nanggaling, na kung saan ba nanggaling yung mga expressions na nakikita niyo sa algebra. So yung mga expressions na yon, pwede natin siyang bigyan ng meaning, or those expressions actually came from something, no? Yung generalization ng numbers. Okay, I hope meron kayo natutunan sa video na to. Ay tuloy natin yung ating series na ito. Sa susunod na video, maraming salamat. Gusto ko yung invite sip9.com, no? Puntahan niyo yung ating vlog na yan dahil yan, dyan nakalista yung ating mga topics. Maraming salamat and see you in the next tutorial.